Aquarius, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At itinan natin kung ano yung parating sa inyo ngayong Jupiter in Gemini transits. So that is a one-year transit from May 2024 to June 2025. Ayan, so Jupiter is the planet of abundance, prosperity, expansion, good luck. So itinan natin yung mga blessings na parating sa inyo. Okay, so if you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pin comment uh, i-check nyo na lang kung paano mag-book for a private reading. So, itong reading na to mas makaka-resonate dito yung mga Aquarius Rising. So, if you are Aquarius Sun or Moon, pwede rin namang mag-resonate dito. Okay? But, mas accurate siya sa mga Aquarius Rising. So, for you Aquarius, Jupiter is transiting your fifth house of creativity, dating, children. So, medyo, uh, this, this transit is going to be fun mas uh, light-hearted, okay? So, for you, Aquarius, kung single ka, pwedeng you will be uh, getting more outgoing, no uh, going on dates, meeting new people, uh, or meron kang mga entertain na romantic connections during this time. So, hindi siya kagaya ng sa transit sa 7th house, which is a very serious type of relationship. Pero who knows, diba? Pwedeng itong fun relationship na to ay maging seryoso in the future. But for you, pwedeng you will just enjoy the connections with other people. Uh, I feel like you're going to be more confident, no? Mas magiging uh, malaki yung tiwala mo sa sarili mo dahil uh, you've been doing your you're working on yourself. Kung baga, meron kang mga ini-improve rin sa sarili mo. And dahil doon, uh, you become more attractive, mas maraming makakapansin sa'yo. And this will open opportunities for you to meet romantic partners. ah uh, yung iba naman sa inyo, no, maari ring kayo ay um, magiging active sa dating. Um, just make sure lang na, syempre pag dumating doon sa point na medyo nagiging intimate na kayo ng partner mo, uh, you have to protect yourself, okay? Kasi lalo na kung ikaw ay wala pang balak na magkaanak, no? So, there might be a possibility of pregnancy during this transit. Uh, pwedeng, you know, unexpected, ganyan. So, if you're not yet ready, be careful, protect yourself. But if you are in a serious relationship right now and you are planning to have a baby, then this is also the best transit for you na pwedeng ikaw ay magkakaanak, okay? Because the fifth house is about children, having children. And if naman meron ka ng anak, uh, I feel like you will be uh, giving more time sa iyong mga anak. So, maaring you will go out more, pupunta kayo sa mga amusement park, you will bond more with your children, have fun and enjoy. So some of you, pwede rin itong yung, you will, you are going to heal your inner child, kumbaga. Na ito yung mga bagay na gusto mong ma-experience ng bata ka, but for some reasons, hindi mo na-experience niyo, na-deprive sa yon and ngayon na capable ka na of providing for yourself, So ngayon mo na siya gagawin para sa sarili mo, ba? Yung iba, uh, naiiyak sila kahit na uh, adult na sila at nakapunta sila sa sa ano, uh, sa Disneyland, 'di ba? Kasi 'yun yung pangarap nila ng bata sila, but due to financial uh, constraints, no, hindi sila, hindi nila 'yon na-experience, pwedeng hindi na i-provide sa kanila ng mga magulang nila for dahil sa may financial issues and ngayon na kaya na ni nilang mag-provide para sa sarili nila, they are healing their inner child. So, nagpupunta sila sa mga places na gusto nilang puntahan ng bata sila. So, something like that. Or you will treat yourself no, sa mga bagay na na-deprive sa'yo ng bata ka. Example, hindi ka nakakabili ng uh, damit na gusto mo or uh, sapatos na gusto mo, laruan na gusto mo. So, ngayon, you're going to heal that no, through Uh, treating yourself. So, kumbaga, ngayon, ito na yung time na, na aalagaan mo rin yung sarili mo. And part of that healing is uh, providing and taking care of yourself. Yung iba naman, maaring mas magiging, ano kayo ngayon, uh, very creative. So, you will explore your talents, your abilities. Maaring meron ka pang matutuklasan sa sarili mo. No? Kasi meron tong trine Itong so, Jupiter, meron siyang trine sa Pluto which is in your first house. no Sa iyong uh, sarili. So, I feel like um, this is self-discovery. Learning more about yourself through the experiences na pagdadaanan mo or sa mga bagay na i-explore mo sa sarili mo. This is also transforming you. So, maaring after this transit, ito yung tipong hindi mo na... Hindi mo kung pagawin you look back parang isipin mo uy ako pala yon last year no So maraming magbabago and people will notice that na yung mga nakakita sa sa this year and then the next year they will say na uy ang laki ng pinagbago mo ang laki ng improvement mo and this is uh, a better ano yung yung positive change ito for you You may be glowing, mas makikita nila yung happiness mo because ngayon you are more, um, you are free, you are exploring more about yourself, mas nadidiscover mo yung sarili mo. Unlike before, okay? So let's see what else Aquarius for you. You have the Ace of Wands, so exciting new beginnings. Uh, this is also travel opportunities, taking action, being more passionate sa ginagawa mo. So like what I mentioned kanina, yung iyong talents and skills, yung abilities mo, you will be discovering more about that. You have the tower. So I feel like you are letting go, shedding, shit <laughs> Sorry, shedding. I was supposed to say shedding your old skin. Kung baga para siyang yung snake, di ba? Uh, nagpapalit siya ng balat. So, yung old skin niya, tinatanggal na niya at may panibago. So, I feel like itong the tower na yan, this is about uh, shedding your old skin. <laughs> yung dating ikaw and now you are becoming a better version of yourself. Okay? You also have the Ace of Pentacles. on daming new beginnings for you, Aquarius. Some of you pwedeng magsistart rin kayo ng business or new Uh, earning opportunities bagong source of income uh, that will that will ano uh, add more value to your life i feel like related to sa mga self discovery mo yung mga talents and skills mo let's say for example uh, na realize mo may talent ka pala sa content creation so you're going to use your your talents to earn money and eventually you will Uh, make it a business, no? You also have the uh, the five of swords. So pay attention sa mga taong very competitive sa iyo kasi you will you will see na the more na may na-achieve ka, the more na may mga taong may uh, maiinggit or magiging competitive sa iyo. You will notice that na uh, kapag nagpo-post ka ng mga achievements mo or mga good things na nangyari sa buhay mo, you will notice that Some of your friends will also do that. Parang tinatapatan yung mga uh, achievements mo. I mean that's fine. That's okay as long as uh yung mga taong nakakasama mo they are true to you, no? Totoo sila sa authentic sila sa But there are pwede rin meron kang marirealize, matutuklasan na tao na uh, envies of you or someone who is Uh, taking it personally, no? Parang gusto ka talagang kompetensya, ganon. You have the five of cups. So some of you may ari talagang meron kayong ilo-let go. Ah, uh, merong losses dito eh. Parang may panghihinayangan ka na ilo-let go. But I feel like alam mo sa sarili mo na kailangan mo na yan let go. So anything that is toxic, anything that is no longer serving your highest good, ilalet go mo na yan and you will focus on uh, the other opportunities na meron ka. You have the Knight of Wands, you're going to be more passionate. Uh, some of you, mas magiging enterprising. You will connect with more people, more friends, uh, expanding your network. Na magiging beneficial rin sa'yo. You have the Six of Pentacles. So this is bringing balance into your life yung cash flow mo, you will, iba sa inyo, maaring may mga tutulungan kayo, no, financially, because you will be blessed more financially, and dahil doon, mas, uh, uh, may pagkakataon ka rin tumulong sa iba. You have the page of pentacles, so learning something new, learning uh, a new skill, learning a new job or a career or a business na mag improve ng iyong finances, and magbibigay sa iyo ng personal growth, okay? So that is your reading, Aquarius. Thank you so much. Bye.